besh! Siya po si Scarlett, yung baby ko na naoperahan sa paa. Magto 2 months na siyang may opera sa leg niya, nilagyan ng M-pin. Ngayon, pupunta kami sa vet niya para sa first anti-rabies na. Keep on watching. Thank you. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like ayaw niya pa talaga magpa-istorbo. Tara na anak, kailangan mo na magpa-vaccine. Anti-rabies rather. Hey guys, pupunta kami sa vet ni Scarlett kasi first anti-rabies mo ngayon. Samahan kami ni Daddy, meron kaming room ngayon. Hindi kami magkukumute. Hello! Bago lang kayo sa aming channel, paki-like and subscribe. Ay! Okay na, bababa na kami. Takpan mo na na. In 3, 2, 1. Hello! Paalis pa lang kami. Say hi, baby. Hi, my name is Scarlett. Bye!
Mount Sinai Veterinary. At medyo kinakabahan na si Scarlett ko. Waiting sa vet na mag-aasikaso sa amin. Medyo busy pa sila. At yung baby girl ko, medyo kabado na. Kaya mo yan, anak. Ay, doon na siya. Inamin timbang. Titimbang ko sana siya kasi bigla siyang nag-poop. Saway si baby. Ano nangyari? Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga nagkailangan ka. Katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita. Isang dalaga Pilipina, yeah. Dalaga Pilipina, yeah. Isang dalaga Pilipina. Dalaga Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano pa ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagdali, gustong mawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapaligay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko,
few moments later. Na ulit yung chocolate. Tapos, yung susunod niya is 5-in-1 na. So, April 30. Bigay ko na. Hello? Expect natin ulit medyo mag-break siya. Hindi naman. Especially sa ating babies. Pero okay lang. Ganun lang din. Babalik din naman agad sa Tapos, bawal maligo for 5 days. Hindi pa talaga siya makaligo. Hindi niyo pa siya pinapaligo. Hindi pa. Ano lang, yung dry shampoo. Tsaka wipes lang. So, massage na lang yung lump dito sa likod. Tapos medyo makatiyan kasi mabigat yung Okay. Thank you. Scarlett. Babe, good girl. Sinong good girl? Nagawag pa yung Nothing